guys? This is Pops Marco and welcome back to my another episode of my Motor Diaries. So na nga, nakapack up na tayo. Going to tayo sa Natividad, Pangasinan. Pupunta tayo sa Sky Plaza and sa Maranong Falls. Tapos, i-check na rin natin kung ano yung mga another places na pwedeng nating i-travel doon. Tapos, hanap na rin tayo ng food trip natin doon kung mayroon. Kailangan natin bumalik ng bahay. Dahil naiwan namin yung driver license ko at saka yung ORCR. Hindi man tayo pwedeng mag-drive nang hindi natin dala si ORCR at saka si driver license. Kaya kailangan natin bumalik. 20 minutes later. Hey, what's up guys? Nandito na tayo sa Carmen Rosales. Dito sa tapat na tayo ng SM City Rosales. Ayan. So habang binabaybay natin tong MacArthur Highway, going to Villasis to Urdaneta muna tayo. Punta muna tayo ng Urdaneta, yun nga, para mag-claim tayo ng free meal kay Jollibee, free meal na rin kay Samsung, para sulit-sulit, saka para makatipid tayo. Saka daan rin din tayo dun sa San Manuel, Pangasinan. Ibibigay natin ng plug ni boss, yung binibili niyang rainbow plug. Alam niyo na mga yung LGBT plug na mahaba. So nga guys, yung about po dun sa driver license ORCR, nakuha na po natin. Malapit pa naman kami dun sa mismong naalala ko, wala pang mga 10 minutes. Here we go, dito na tayo sa Urdaneta City, Pangasinan. So parang layo-layo na pinuntahan natin. Rosales, Villasis, Urdaneta. Dito sa Urdaneta, medyo traffic. O dito tayo mga singit. Dahil na sinsod na ito, kaya marami ng mga motor, marami na rin tricycle. Siguro ang hula namin dito papuntang Natividad, abot pa tayo na 30 minutes siguro. So here we go, dito na tayo sa crossing ni Urdaneta City. So mapapansin nyo, dito yung Kalabaw. Ba't ganon? Let's go! So, going to Binalonan tayo. Then, susunod San Manuel. San Manuel, Pangasinan. Hindi po San Manuel, Tarlac. Here we go, Boss Nicole. Malapit na kami dyan. Hindi ako ngayon nagdadrive. Itong si Dre ang nagdadrive ngayon. So, hindi po ako. Kanina ako yung nagdadrive. Ngayon ako naman yung angkas. Salitan lang kami para hindi tayo mapagod. So na guys, nandito na tayo sa boundary ng Urdaneta at saka Binalonan. Malapit na rin tayo sa Binalonan ng galing-galing. Malapit na rin, medyo malapit-lapit na rin tayo sa San Manuel, Pangasinan, para ma-meet na rin natin si boss. Yun. Dito na tayo sa Binalonan ng galing-galing. Yun na, maka Diyos, marunong malinis. So shout out po sa kaibigan namin na si Erwin Elcano. Dito na kami sa bahay ninyo. Wow! Hey, what's up guys? Andito nga kami sa San Manuel, Tarlac. Na-meet na namin si boss. Ay, ulit. At ngayon, finally, andito na tayo sa San Manuel, Pangasinan.
Na-meet na natin si boss. Ilang beses natin siyang nami-meet. Yan. Susunod dito, going to Maranong Falls, Sky Plaza. Natibida. Oo, dadaan na lang kami dito sa may ano. Dalawa lang kayo? So, shoutout kay Boss Nicole. Maraming salamat sa iyo. So, yun na, going to Maranong Falls. Going to Sky Plaza tayo. So, double check na tayo. Dito na tayo sa bridge po ng Santa Maria. Ito yung pinakamahabang bridge dito sa District 6. Ay, ganun ba? Oo. Ito yung pinakamahabang tulay dito sa District 6 dito sa Pangasinan. So, na-video mo yan. Shoutout kay kuya, sige. Dagdag lang kayo ng dagdag. Finally guys, andito na nga tayo sa bungad ng Sky Plaza dito sa Natividad, Pangasinan. So kailangan natin muna magpalista dito ng pangalan natin tsaka mag-entrance tayo ng 20 pesos. Then mula dito sa Chowking, dito sa Natividad, mula dito sa bungad ng Sky Plaza, abutin lang tayo ng 10 minutes papunta dito sa bungad nila. Pagkatapos nito, pag nakit natin to papuntang Sky Plaza, going to tayo sa Maranong Falls. Papakita ko sa inyo ano yung kaganda ng falls. So, andito yung mga sample na makikita dito. Sabi ni ate, pag mag-i-start daw tayo, ang total step daw papunta dun sa pinaka main area kung saan makikita natin si Jesus Christ dun. Sabi niya, 1,000 steps. Sabi niya. From here. From here. So yun, good luck kung makakakit natin to. Hindi pa namin nakakalahati itong packet going to Sky Plaza. Nahihirapan na kami. Kung napapansian nyo, andun pa lang yung entrance. Actually, 10 minutes pa lang. 10 minutes. Shoutout pala sa mga pupunta dito. Nag-expect kayo na pwedeng iakyat yung sasakyan ninyo, yung mga motor ninyo. So noon dati kasi, pwede pa po iakyat yung mga motor tsaka kotse. Ngayon, pinagbabawal lang kasi po medyo matirik siya paakyat. Baka mas lalong madidisgrasya yung mga pumupunta dito. Kaya doon na lang mag-start ng ano, doon na lang pinapark yung mga may mga sasakyan. So yun. Then sa mga pupunta dito, ugaliin yung magdala ng tubig. Huwag nyo kaming gayahin. Wala kaming tubig. May tao dun. So doon tayo pupunta. Yan. Medyo nakalahati na natin. Nandito na tayo sa zipline area. Pinaka basic pa lang yun na nilalakad. Pero meron pa palang mas grabe pakyat. Grabe. Pahinga muna tayo doon.
Nandito na tayo sa pinakagitna ng Sky Plaza. Hingal na tayo. Bali nasa kalagitnaan pa lang tayo. Then, kunting-kunti na lang siguro ang estimate ko dito. 10 minutes or 20 minutes. Bakit na natin si Jesus Christ doon. Then, kitang-kita naman sa taas. Mukhang mukhang aabutin na tayo ng ulan. Sobrang dilim. So, tara na, baba! Wait lang. So dito naman sa pinakalikod ko, makikita dito yung iba't ibang bayan ng District 6. Yan. Papakita ko na lang sa inyo kapag andun na tayo sa pinakataas mismo. Kasi mas okay na nakikita natin ng buong-buo nito. So simulan na ulit natin ang, siguro hula lang natin to, nasa more than 500 steps. So good luck! Hi po kayo. Oh, nililinis nila to mismong Sky Plaza. Kung wala sila, baka matalahib na to. So yun na, malapit na. Tingnan mo, may nakasama ka. May nakasama kaming tour guide. Yan po yung tour guide namin. Chihuahua! Instant pangalan, di ko alam namin pangalan niya. So may mga nakasama kami. Ay, actually, pababa na po pala sila. Pakyat pa lang kami. Fighting! Yung naranasan nila, niraranas na namin ngayon. Dito na po yung ulan. Saktong-sakto. Ay, grabe. Finally guys, dito na nga tayo sa Jesus Christ statue. Yun. Tsaka medyo umaambon-ambon na pero tuloy pa rin ang vlog para sa inyo. Yun na, narating na natin ng more than 1,000 step going here. Jesus Christ statue. Then, pag pumunta kayo dito, pakihanda na yung 20 pesos. Then, pakihanda na rin yung mga tubig ninyo. Huwag nyo kaming gayahin na walang tubig. Ang saya, diba? So, yan ang Jesus Christ statue. Then, sa likod ko, makikita na dito ang buong, sabihin na lang natin buong Pangasinan kasi, buong Pangasinan kasi kitang-kita mo na yun nga lang kasi maamog. Yun. Then, makikita rin natin dito yung mga maliliit na bundok. Saan na ba yun? Saka, yun. Maliliit na bundok. Tapos, dito ang buong District 6. Yan. Itong ano na to, itong space na lupa yan. Pero, ano po yan, buhangin po yan. Puro bato-bato. Kasi sa baba niyan, dyan yung Maranong Falls. Kaya, change fly na kami. Hindi na kami makakapunta ng Maranong Falls. Kaya, hindi na namin kayo matutour. Going sa Maranong Falls kasi nga medyo umulan na, tsaka ang inisip namin maputik yung daan kaya di na rin makakapunta. Pababa na tayo ng Sky Plaza. So thank you po Jesus Christ. Dito. Shoutout lang po sa mga pupunta dito. Kung papasyal kayo, papasyal lang po ha. Pero wag po kayo mag-vandalism. Ano ba yan? Pinapangitan nyo yung ano dito eh. Ano, oo. Pupunta kayo dito, punta lang. Sabi no kuya, pag may nakita daw na ano dito,
itatapon daw, joke. Pag pupunta kayo dito, pupunta lang, pero wag naman po kayo magbandilism. Grabe naman kayo. Pinapangit nyo yung ano dito eh. Oo, tignan nyo. Oh, daming pangalan. Bilib na talaga kami sa aso. Kasi pagbaba namin, diba, naiwan siya doon. Kung kanina tinuruan niya kami kung paano pumunta sa taas, ngayon tinuruan niya kami pababa, sinamahan niya kami. Hanggang pinunta niya kami dito sa may patubigan. As in, andito siya, Tingnan mo, oh. Tingnan mo to. Di ba? Thanks to that aso. Oh, nagulat ako nung naglalakad ako, tapos andito siya. Sabi ko, may ano dito, may poso. So yun, wala na yung aso, baka mamaya nasa baba na naman. Tingnan mo ko. So, tignan nyo, lahat ng aso talaga o kaya lahat ng hayop dapat inaalagaan. Kasi tignan nyo, sila ang the dog is your man's best friend. Masarap siya doon rin, no? Ali mineral eh. Kaya nga eh. Parang asin talaga, di mo malalasahan yung pagka-stack niya or may semento. Yung asin talaga parang umiinom sa sa mineral, ganun yung lasa niya. Ito yung Jesus, yung cross. Mapapansin nyo sa likod niya may tubig doon. Doon na kayo minom para hindi kayo ma-dehydrate. Yung ano dito, yung statue ni Mama Mary, yung pakyat dito, parang hinahalin tulad ko siya sa Lourdes Grotto. Pakyat din kasi siya pakyat, tapos papunta dito, tapos may tirikan, nandito rin yung statue ni Mama Mary. Ganun na ganun mismo, pero mas mataas to. Literal na mataas. Oh, kasi bundok talaga to mismo. Ito na kasi yung pinakagitna going to Jesus Christ statue dun sa pinuntahan natin kanina. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Yun na nga yung sinabi namin kanina, yung about sa vandalism. Yun naman pala, may mga nakalagay naman pala na signage dito, pero ganun pa rin ang ginagawa ninyo. Ang sabi dito, this is a place of beauty, let us keep in that way. Please do not vandalize and do not litter anywhere. So yun na nga guys, respeto naman natin yung ano dito, wag naman kayo. At dito na magtatapos ang ating Motor Diaries dito sa Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. At abangan nyo ulit ang next episode ng ating Motor Diaries. Ulit si Pops Marco ang nagsasabing spend your time with the nature. Huwag mo na rin kalimutan i-subscribe ang channel na to. Huwag mo na rin kalimutan i-click ang notification bell. At huwag mo na rin kalimutan i-share ang videos na to. Maraming salamat sa iyo. Susunod na vlog natin. Bye-bye! Woo! What?